Maayong hapon. Welcome na naman sa panibagong video. Nahirapan kami sa kalisugan. Si Daddy Driver. And si Madam there. Kumusta ang lahat? Kami ngayon ay inuulan. It's raining. Ano pa ngayon? Mga alauna pa ng hapon dito sa Netherlands. And kami ay on our way to Eindhoven. Puntahan na naman po namin yung Filipino family na kakadating na dito, yung dati kong katrabaho sa Cebu. So puntahan namin sila kasi may new apartment na sila doon sa city. Yan o, maulan. Yan. Alles goed? Kumakanta si Ana. Steeds mijn bek is heel goed. Okay. So yan, mamadali na si Ruth. Yesterday pala, pumunta kami sa Efteling na naman, guys. Sumama na talaga ako yesterday. Kasi nga, matagal na ako hindi sumasama sa kanila and almost every week sila. So I decided na sumama na sa kanila. Sobrang nag-enjoy si Ana. Kaso, the weather was crap yesterday. But we still had fun. So, insert ako ng mga pictures. Ik kan je niet verstaan, Anna. Wat zeg je? Hapon. Wat zeg je? Nee, straks, meisje. Dat kan niet. Ze wil Oh, knopje drukken. Knopje drukken is goed. Doe maar. Ga je ook doen? Gaan we doen? Gaan we Cupid doen? Zal papa alle knopjes doen? Zal papa doen, alle knopjes? Kijk, Niya ipala kay papa alle niya knopjes. yung sasakyan. Ja, is al klaar, skat. Nou, is hij klaar, hè? Yeah. Nakita na lang po tayo doon sa Eindhoven. That's a nice Audi, but white. Ja. Time to eat! Donde le basta poter online? 600. Ein exercise. Ein exercise man, eh? Play hide and seek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Murag nagtuyog di siya dugay kay siya naka-decide asa siya mabutago. I thought you were hiding. Bij de huis is het was just running around till this. I thought you were hiding. Oh no, I'm not fine. Okay, it's Anna's turn. Anna, je moet tellen. Ook niet. Omdraaien, Go tellen. down. Wat was dat? Ang ngiti ng ulo ng dito. Kaya sa cellphone ba? Go down. Hindi na to. Ben je moet ook stoppen. Okay. Anna, niet doen. Dat even doen. Kasi ganito lagi. Ayan to. She's telling Dad where to hide. Ganap ko ikot. Oh. Pork yan, di? Kuan? Pork? Na aftermath na ni, oh. Gituluan kong sayote ni G kay lingi ng sayote dire. There could be a car. You always have to watch. Yeah. Oh, daar, ja. We just got home from grocery shopping. Wat zeg je? Je bent rotjes op mij. Hello guys, yung aking camera ba na ano siya, nahulog siya. Tapos
it turned off by itself. Parang kinakabahan man ako, baka masira to. Bili na naman tayo ng bagong camera. Wala pa tayong pambili. We just got home from grocery shopping. Bahay na talaga kami. And then si Ana hinatid ni Ruth sa lolo't lola kasi doon siya matutulog tonight. Kinuha siya ng lolo't last night. Sinundo pero ayaw niya talagang sumama. So inayaan namin. Hindi man kailangan doon talaga siya. Parang namimiss siya ng lolo't lola niya ba. So gusto nila na doon talaga siya. Anyway, maghuhul po tayo ng aming weekly na grocery. Doon po kami sa Aldi ulit kasi mas mura talaga doon. Meron na naman ako ditong pork belly because gagawa na naman ako ng yung Thai Thai food na ginawa ng kaibigan ko para sa akin. Ito may wet wipes tayo kasi ginagamitan ko po ng wet wipes si Ana yung flushable pag nagpupupo siya. Ito may celery ulit tayo. Ito siya pag may bisita, may mga cookies. Ito ganito siya na butter na taste. And then meron pa tayo ditong biscuit pag may bisita or pag nagsasnack si Ana ganon. Ito ang ganda-ganda ng strawberry ngayon. Tapos ang mura guys, guwapa kaayo ang strawberry. Uy, ganda ng quality niya. May garlic ako dito. Ito siya. Beef ni Ruth. I normally pair this with air fried na potatoes dito. Gustong-gusto to ni Ruth. Tapos may boiled beans. Yan. Onion. Meron din tayong croissant na ready to bake na po ito siya. Tapos may wipes tayo para pag napunas-punas si Ana sa kumakain o pag sinisipon, ganun. And then kumuha din ako ng mini pancakes. Ang tawag po dito is poffertjes. Maliliit na pancakes. And then ito din, speculoos. Ano ba? Ito may tayo dito, may trash bag. And may din ako dito, may bacon ako dito. And then may wings na part tayo ng chicken. 1 kilo't kalahati ang kinuha ko. 1 week po namin na consumption ito, no? Marami na to actually. And then kumuha din ako ng kalabasa kasi gagawa ako ng sabaw. Pork soup. Hindi ko alam. Tingnan natin. Magsusup ako tapos gusto kong lagyan ng kalabasa. Ito din tayo dito. May apple din tayo dito. Kasi mauubos na yung apple. Mga apple eaters po yung aking mag-ama. And then yung yogurt ni Ruth. Tapos kumuha din kami ng mint. And then may din ako dito. May saging. Tapos kumuha ako ng Nutella kasi matagal na kami naubusan ng Nutella. May carrots ako kasi nagkita kami sa labas the other day nung aming kapitbahay, and then sabi niya sa akin gusto niya mag-order ng lumpia, and then yung client ko din gusto din umorder ng lumpia, so sabi ko sige, isabay ko na lang sila. And meron din tayo ditong bread, isang loaf. These days doon kami sa mga hindi kami masyado na kumakain ng ng white bread, yung loaf. Tapos ito, may basil ako dito, guys. Yan. Panim na yung kinuha ko, guys. Ay. Yan. Ito na, nakakabili ka talaga ng ganito. Yan, yung ating basil. Lagay ko siya lang sa may namin, may top. Tapos may potatoes ako dito, isang bag na 3 kilos. Kinunan din ako ni Ruth ng croissant na ham and cheese for breakfast tomorrow. Then, meron din tayong cheese na pang sandwich. Ito siya, mga mga slices. May ako dito, pizza bread. Ito po yung aking dinner tonight. Siguro half lang ito kasi parang hindi man ako masyadong gutom.
So, yun na guys. And, yeah. Flex ko lang si Mr. guys. Kasi, this morning, I received bad news, yung email. Kasi may ina-applyan akong company doon sa city. Tapos, sadly, hindi po ako natanggap. So, sabi ni Ruth, no, sabi ko naman sa'yo, wag ka munang mag-apply. Ganun, dito ka muna malapit sa atin. Kasi I was thinking ba na since Anna is going to school, siguro it's time na I work more hours na. Kasi part-time lang talaga ako dito guys. Yung part-time ko ngayon is 15 hours lang every week. So, hindi talaga siya enough. No, gusto ko nang kumita talaga yung matulungan ko na talaga si Mr. sa finances namin sa bahay. Although hindi talaga po ako pinipressure ni Mr. na kailangan magtrabaho ako. Pero hindi po ako sanay talaga na walang trabaho. Kahit pa konti-konti kaya nag-extra-extra ako kasi alam nyo naman na pag may mga emergency doon sa Pilipinas, iba po kasi kailangan may sarili akong pera talaga dito para at least kung may mga kailangan doon sa Pilipinas, yung family may abot tayo kahit konti na lang, no? And then, sadly, hindi po ako natanggap doon sa aking pinag-a-applyan. Sabi ni Ruth, baka at least, sabi ni Ruth, baka hindi pa talaga time. So, when I got the news, I texted him kasi nasa taas pa siya noon. Tapos, naglalaro na kami ni Ana dito sa baba. Sabi ko, hindi ako natanggap. Tapos, yun, pag baba niya dito, sabi niya, hindi ka natanggap. Parang kinumfort niya ako ba. And then, pag uwi niya, guys, pag uwi niya sa bahay, ayan, ito. Nagdala siya ng paborito kong mga pabango kasi naka-sale po ito. And may plano na talaga akong bumili. Tapos tumawag siya sa akin na before siya pumunta ng trabaho, pumunta siya doon sa store kasi naka-sale nga ito. Ito yung mga paborito kong pabango. Yung mga body mist lang ba? Ito, orange siya. Hindi siya masyadong klaro yata. Guys, hindi ko sure. Ayan. Ito, mabango to siya. Gusto ko to siya. And then, may isang scent pa din ito. Hindi ko pa na-try ito. So, I will try this one. Medyo, po to silang dalawa. Sweet yung scent nila. Pero hindi masyadong masakit sa ilong. And ito yung pinaka-paborito ko talaga. Ito siya. So, yan. Apat po yung kinuha ni Mr. Kasi nga, buy one, take one siya. So, sabi niya, dinamihan na lang niya. So, although hindi siya, siguro sa iba, hindi siya malaking bagay, pero para sa akin, every time talaga guys na I feel a little bit down, si Mr. talaga has a way of, comforting me, yung mga maliliit na bagay na pag-uwi niya, dinadala niya sa akin yung mga paborito kong pagkain, kahit hindi ko naman sinabi sa kanya na, ito, bilhan mo ako, ganito, ganyan. Parang alam na niya ba. So, minsan, umuwi siya, nagdadala ng sushi, nadadala ng carpaccio bread, carpaccio sandwich, yung mga ganyan ba. Maliliit na bagay, guys. Yung chocolate na gusto ko, yung mga ganyan. Maliliit siya na bagay, pero yun talaga. Yun. Very good talaga si Dudong, guys. So, yun na, happy ako. And, syempre, naka-move on din tayo kaagad kasi hindi pa talaga time. And sabi din nga nila ng family niya, mag-ano ka muna, huwag mo munang i-pressure yung sarili mo, which is good naman. Pero ako lang talaga guys, gusto ko talagang magtrabaho na yung oras ba, hindi na yung ginagawa ko for the past 3 years na nagpa-part-time kasi ako sa school. So, every afternoon hanggang gabi. So, gabi lang ako nakakapagtrabaho doon kasi nga walang mababantay sa bata. So, parang, gusto ko yung time ko talaga ba, yung straight na yung time, maaga mag-umpisa, and then uwi sa hapon. And at the same time, gusto ko pa din ng quality time sa anak ko. So, yeah, we can't have it all. Ayoko din namang sa, lang siya, sa daycare ko na lang siya iwan all the time. So, I mean, no offense po sa mga working parents na iniiwan yung anak nila sa daycare kasi kami naman yun din ginagawa namin, although not the whole day si Ana sa daycare and few days lang, 3 half days lang si Ana, pero yeah, for me lang, sa akin lang talaga, ayoko yung
dun siya all the time sa daycare. Gusto ko din yung may time kami na kami lang ba, yung ako yung nag-aalaga sa anak ko. I mean, yeah, salute to all parents who work and at the same time take care of their kids. Hindi po madali na i-juggle yung trabaho, family life. Yan, so, yeah, hindi mo siya madali. Pero, soon, siguro pag okay na yung schedule and hindi ko alam, hindi ako sure din na guys kasi si Ana talaga, she goes to school soon. So parang pag tinitingnan ko si Ana, parang, oh, my daughter is going to school. And I get mixed emotions din kasi I know na magiging busy na siya sa kanyang sariling schedule and then hindi ko na siya dali-daling, ma-pull out sa daycare or na kasi gusto kong lumabas kasama siya or what. But yeah, yun talaga, they grow up. Hindi natin mapipigilan. Sinasabi ko sa kanya, don't grow up so quickly, love. Oy, kasi nga, wala, baka hindi ko na siya mahug and makiss ng matagal. Ganyan. Anyway guys, parang humahaba na po itong ating video. Maraming salamat po sa panonood and gusto ko lang pong i-shoutout yung mga bago nating subscribers and yung mga nagko-comment. Let me see if I can remember. May parang Traubi or Trob something. So, nagko-comment siya sa vlogs natin and then si Strawberry Girl, salamat po and may iba pang nag-comment. I'm so sorry, hindi ko na po ma-mention yung pangalan nyo. But, super thank you sa mga nag-comment sa vlogs natin lately. Super thank you. I appreciate it. And, yeah, kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. And please don't forget to like and subscribe sa ating channel sa mga hindi pa nakasubscribe. And yung ating Facebook page, G in Holland din. Kita-kita and maraming salamat. Doy! Mush, mush, wabush!